snowstorm kami parating. Ayan. There you go. Sana hindi yung katulad ng dati. No. Snow, ang lamig. Ayan. So, ako ay meron okra. Yay. Alam nyo guys, nag-ano na kami, anong tawag doon? Wala kami ng maraming food kasi nga mag-snowstorm. So, pag yung snow ay makapal, hindi makakalabas si Mister. Hindi makakapag-drive kasi nga yung snow nasa daan at delikado yun. Yan, oh. Ewan ko mga 3 days ata to. So, siguro makapal to. Yan. Naglagay kami ng asin sa front yard namin para yung snow hindi ganyan. Hindi siya maano ng snow. Diba? So, dito hindi nilagyan ni Mr. So, yan ang result siya. So, guys, i-feel natin kung ano yung snow talaga. Kung ano siya talaga yung texture. So, okay, go! So, ito siya, oh. Para lang kayong nag-crush ng ice at pinino. Parang, inan nyo talaga. Oh, see? Parang ganyan lang siya. Oh, yan. Pinong-pino na ice. Yan. Parang nag-ano kayo ng scramble. Tapos, ito yung ice nyo. Ay, tapos na yung scramble. Parang ganun. So, yan siya. Oh, ang lamig. Oh, ang lamig. Ito daw siya dun. Saan na yung bata niya? Yan ang gustong-gusto niya. Gusto niya gumawa ng snowman. Gusto niyang lumabas, maglaro ng snow. Ay, ako, gustong-gusto ko rin, pero meron ako. Baka magising nung si Pia. Wala kukuha sa crib. Kasi si Mr. meron siyang, class. Online. So, kailangan ko siyang bantayan. Siya. Okay lang naman siya kasi nasa backyard siya. Safe siya doon. Saka yung dogs nandyan. So, in case may mga strangers, nandyan yung mga aso. What happened? Jen! Ano ka dun? Ano siya? Ano siya? What's that he got on his hands? Is that rubber gloves? Yeah, I don't know where his That might not keep gloves. him warm, but I it's know, something. I don't know where's his gloves. It's something. I gotta get him some gloves now. Hey, that money I gave you, don't buy kid stuff, because I can buy that separate. Just for you. Okay. Buy stuff for you. Jen, sing the play. Look, that hat looks familiar. It's that. He's all kind of like made up quick. I I'm know, on a right? 15-minute break right now. What do you want for lunch? Oh, I don't know. I probably can't eat until after class. 15 minutes goes quick. Got soup. Where you little boy? He is asleep. Yeah. Yung aso gusto maglaro. Jen, snowman, anak, snowman.
Makapal na yung snow. Oh, sko. Oh, matigas na siya. Tumitigas na siya. Oh, matigas na dito. Ah, oh my God. Oh. Mahangin pa, oh. Shucks. Kailangan talaga ng gloves. Dali. Sian, lay down, be. Gloves niya. Sian, bakit yung snowman? So gusto maglaro, eh. Grabe yung mga puno talaga yung snow. Doon rin, no? Sa kapitbahay. What you doing? No! You don't look like you. What? He looks just like you. You got the same smile. What Maggie do? Chewing on the ball. Do you want to go outside? Oh no, they like snow. Yeah, and Especially Maggie. Alfie. Yeah. Alfie would play out in the snow all day. No car. Office there. Yeah, Alfie loves snow. Maggie gets a little tired of it after a while. Gian, pag mo snowman. How about corn dog soup? Corn dog? We have any more corn dog? Yeah, there's more. Oh, you mean corn dog and that one? Yeah. Okay. How many corn dog do you want? I just want one. If I have soup, I don't need two. Just make sure it's stay in for a while so it'll be nice and hot. Hey, come on, Baba. Hey, no, come on, Baba. Here, walk. Walk. You have Kuya, come on. To make a tire snow. What's that? Pabayla, pabayla.
Okay guys, it's already 7 p.m. here in the US, but still, see, nag-snow pa rin siya, hindi walang tigil. Ano talaga siya, oh. Pag ito mag-snow pa talaga tomorrow, ewan ko na lang. Ano na siya, dadami pa yan, oh. Yung mga public school, nag-ano na sila ngayon, yung araw walang pasok. Tsaka ito mag-continue to until tomorrow or the next day. Maging ano to, mawala kami ng kuryente or mga puno matutumba kasi nga na ano yan ng snow dahil sa ang tawag dun, matutumba sila. Mapupuno kasi yung katulad niya, no? Napuno siya ng snow. Ayan. Kahit nasa point yan, mga ganyan na ano rin natumba. Talaga. Kita nyo sa taas, hindi nyo kita. Yun na nag-ice na siya. O yan, mga ganyan na nag-ice dyan. Ice na siya. So guys, sino po, kagigising namin na ito ang aming na natagpuan. Yeah. Oh my goodness, snowstorm. Okay, ang aso gustong lumabas. Kuya, excuse me, kuya. Okay. Whoa. Sila, oh. Oo. See, sobrang deep ng snow. Naiihi siya dyan. Eh, saka meron pang snow na, oh. Nag-i-snow pa siya. So, di pa yan. Ang mga puno, meron mga snow, mga wire. Yun nagsasabi na sa kasi yung mga wire, yung mga snow nasa wire. So, bibigat. Yung iba magpuputol, ganyan. Yung ibang puno, bibigat na rin. Matutumba. Yan, kahit nga yun, oh. Parang naano na siya kasi yung snow na siya. A little bit.